Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 32. Mapalad siyang pinatawad ng pagsalangsang, na tinakpan ng kasalanan. Mapalad ang tao na hindi paratangan ng kasamaan ng Panginoon, at walang pagdaraya ang diwa niya. Nang ako'y tumahimik, ay nanlumo ang aking mga buto dahil sa aking pag-angal buong araw. Sapagkat araw-gabi ay mabigat sa akin ang iyong kamay, ang aking lamig ng katawan ay naging katuyuan ng tag-init. Aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at ang aking kasamaan ay hindi ko kinubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Dahil dito'y dalanginan ka nawa ng bawat isa na banal sa panahong masumpungan ka. Tunay na pagka ang mga malaking tubig ay nagsisiapaw ay hindi aabutan nila siya. Ikaw ay aking kublihang dako. Iyong iingatan ako sa kabagabagan. Iyong kukulungin ako sa palibot ng mga awit ng kaligtasan. Aking ipaaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Papayuhan kita na ang aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Huwag nawa kayong maging gaya ng kabayo o gaya ng mula na walang unawa, na marapat igayak ng busal at ng paningkaw upang ipangpigil sa kanila, na kung dili hindi sila magsisilapit sa iyo. Maraming kapanglawan ay sasapit sa masama, ngunit siyang tumitiwala sa Panginoon. Kagandahang loob ang liligid sa kanya sa palibot. Kayo'y matuwa sa Panginoon at magalak kayo. Kayong matuwid, magsihiyaw kayo ng dahil sa kagalakan, kayong lahat na matuwid sa puso. Mga Awit, Kapitulo 33. Magalak kayo sa Panginoon, o kayong mga matuwid. Pagpuri ay maganda sa ganang matuwid. Kayo'y magpasalamat sa Panginoon na may alpa. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa Kanya, na salteryo na may 10 kwerdas. Magsiawit kayo sa Kanya ng bagong awit. Magsitugtog kayong matalino na may malaking ingay, sapagkat ang salita ng Panginoon ay matuwid, at lahat niyang gawa ay ginawa sa pagtatapat. Inibig niyang katwiran at kahatulan. Ang lupa ay puno ng kagandahang loob ng Panginoon. Sa pamamagitan ng salita ng Panginoon ay nayari ang mga langit, at lahat ng natatanaw roon ay sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig. Kanyang pinipisan ang tubig ng dagat na parang isang bunton. Inilalagay niya ang mga kalaliman sa mga kalawakan. Matakot nawa ang buong lupa sa Panginoon. Magsitayo nawang may takot ang lahat ng taga-sanlibutan sa Kanya. Sapagkat siya'y nagsalita at nangyari. Siya'y nag-utos at tumayong matatag. Dinadala ng Panginoon sa wala ang payo ng mga bansa. Kanyang niwawalang halaga ang mga pag-iisip ng mga bayan. Ang payo ng Panginoon ay matibay magpakailanman. Ang mga pag-iisip ng kanyang puso sa lahat ng salit-saling lahi. Mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili sa ganang kanyang sariling mana. Ang Panginoon ay tumitingin mula sa langit. Kanyang minamasdan ang lahat ng anak ng mga tao. Mula sa dakong kanyang tahanan, ay tumitingin siya sa lahat ng nananahan sa lupa. Siyang naguhugis ng mga puso nilang lahat, na nagmamasid sa lahat nilang mga gawa. Walang hari na nakaliligtas sa pamamagitan ng karamihan ng hukbo. Ang makapangyarihang tao ay hindi naliligtas sa pamamagitan ng malaking kalakasan. Ang kabayo ay walang kabuluhang bagay sa pagliligtas, ni hindi niya iniligtas ang sinuman sa pamamagitan ng kanyang malaking kalakasan. Narito, ang mata ng Panginoon ay nasa kanila, na natatakot sa Kanya, sa kanila na nagsisiasa sa Kanyang kagandahang loob, upang iligtas ang Kanyang kaluluwa sa kamatayan, at upang ingatan silang buhay sa tagutom. Hinintay ng aming kaluluwa ang Panginoon. Siya'y aming saklolo at aming kalasag, sapagkat ang aming puso ay magagalak sa Kanya, sapagkat kami ay magsisitiwala sa Kanyang banal na pangalan. Sumaamin nawa ang iyong kagandahang loob,
O Panginoon, ayon sa aming pag-asa sa iyo. Mga Awit, Kapitulo 34. Aking pupurihin ang Panginoon sa buong panahon. Ang pagpuri sa Kanya ay laging nasa aking bibig. Ang aking kaluluwa ay maghahambog sa Panginoon. Maririnig ng maamo at masasayahan. O dakilain ninyo na kasama ko ang Panginoon, at tayo'y magbunyi na magkakasama ng Kanyang pangalan. Aking hinanap ang Panginoon at sinagot niya ako, at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan. Sila'y nagsitingin sa Kanya at naliwanagan, at ang kanilang mukha ay hindi malilito kailanman. Itong abang tao'y dumaing at dininig siya ng Panginoon, at iniligtas siya sa lahat niyang kabagabagan. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot na natatakot sa Kanya, at ipinagsasanggalang sila. O inyong tikman at tingnan ninyo na ang Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya. O matakot kayo sa Panginoon, kayong mga banal niya, sapagkat walang kakulangan sa kanila na natatakot sa Kanya. Ang mga batang leon ay kinakapos at nagtitiis ng gutom, ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Magsiparito kayo, kayong mga anak, dingginin niyo. Aking tuturuan kayo ng pagkatakot sa Panginoon. Sinong tao ang nagdanasa ng buhay at umiibig sa maraming kaarawan upang makakita siya ng mabuti? Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid, at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Ang mukha ng Panginoon ay laban sa kanila na nagsisigawan ng kasamaan, upang ihiwalay ang alaala sa kanila sa lupa. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon, at iniligtas sila sa lahat ng kabagabagan. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso, at inililigtas ang mga may pagsisising diwa. Marami ang kadalamatian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Kaniyang iniingatan ang lahat niyang mga buto, wala isa man sa mga yaon na nababali. Papatayin ang kasamaan ng masama, at silang nagagalit sa matuwid na tao ay kikilanling may sala. Tinutubos ng Panginoon ang kaluluwa ng kanyang mga lingkod, at wala sa nagsisipagkanlong sa Kanya ay kikilanling may sala. Mga Awit, Kapitulo 35. Awayin mo, O Panginoon, silang nagsisiaway sa akin. Lumaban ka sa kanila na nagsisilaban sa akin. Humawa ka ng kalasag at ng longki, at tumayo ka na pinakatulong sa akin. Kumuha ka rin naman ng sibat, at tumigil ka sa daan laban sa kanila na nagsisihabol sa akin. Sabihin mo sa aking kaluluwa, ako'y iyong kaligtasan. Mahiya nawa sila, at madala sa kasiraang puri ang nagsisiusig sa aking kaluluwa. Mga pabalik sila, at mga lito silang nagsisikatha ng aking kapahamakan. Maging gaya nawa sila ng ipa sa unahan ng hangin, at itaboy sila ng anghel ng Panginoon. Maging madilim nawa at madulas ang kanilang daan, at habulin sila ng anghel ng Panginoon. Sapagkat walang kadahilanan ay ipinagkubli nila ako ng kanilang silo sa hukay. Walang kadahilanan ay nagsihukay sila para sa aking kaluluwa. Dumating nawa sa Kanya nang walang ano-ano ang pagkapahamak, at hulihin nawa siya ng kanyang silo na kanyang ikinubli. Mahulog nawa siya sa ikapapahamak niya, at ang aking kaluluwa ay magagalak sa Panginoon, magagalak na mainam sa kanyang pagliligtas. Lahat ng aking mga buto ay magsasabi, Panginoon, sino ang gaya mo na inililigtas ang dukha doon sa totoong malakas kaysa sa Kanya? Oo, ang dukha at ang mapagkailangan na sumasamsam sa Kanya. Mga saksing masasama ay nagsisitayo. Sila'y nagtatanong sa akin ng mga bagay na di ko nalalaman.
Iginanti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti, sa pagpapaulila ng aking kaluluwa. Ngunit tungkol sa akin, nang sila'y may sakit, ang aking suot ay magaspang na kayo. Aking pinagdalamhati ang aking kaluluwa ng pag-aayuno, at ang aking dalangin ay nagbabalik sa aking sariling sinapupunan. Ako'y nag-asal na tila aking kaibigan o aking kapatid. Ako'y yumuyukong tumatangis na tila iniiyakan ng kanyang ina. Ngunit pagka ako ay natisod, sila'y nagagalak at nagpipisan. Ang mga uslak ay nagpipisan laban sa akin at hindi ko nalaman. Gaya ng mga nanunuyang suwail sa mga kapistahan, kanilang pinagngangalit sa akin ang kanilang mga ngipin. Panginoon, hanggang kailan titingin ka? Iligtas mo ang aking kaluluwa sa kanilang mga pagsira, ang aking sinta mula sa mga leon. Ako'y magpapasalamat sa iyo sa dakilang kapisanan. Aking pupurihin ka sa gitna ng maraming tao. Huwag magalak sa akin na may kamalian ng aking mga kaaway, ni magkindat man ng mata ang nagtatanim sa akin ng walang kadahilanan, sapagkat sila'y hindi nagsasalita ng kapayapaan, kundi sila'y nagsisikatha ng mga magdarayang salita laban sa mga tahimik sa lupain. Oo, kanilang ibinuka ng maluwang ang kanilang bibig laban sa akin. Kanilang sinasabi, aha, aha, nakita ng aming mata. Iyong nakita ito, O Panginoon, huwag kang tumahimik. O Panginoon, huwag kang lumayo sa akin. Kumilos ka at ikaw ay gumising upang gawan ako ng kahatulan sa aking usap. Diyos ko at Panginoon ko, hatulan mo ako, O Panginoon kong Diyos, ayon sa iyong katuwiran, at huwag mo silang pagalakin sa akin. Huwag silang magsabi sa kanilang sarili, aha, nasa amin. Huwag silang magsabi, aming sinakmal siya. Mapahiya nawa sila at malito na magkakasama ang mga nagagalak sa aking pagkapahamak. Magdamit nawa ng kahihiyan at kasiraang puri ang mga nagmamalaki laban sa akin. Magsihiyaw nawa ng kagalakan at magsayahan ang nagsisilingap ng aking katuwiran. Oo, magsasabi nawa silang palagi, dakilain ng Panginoon na nalulugod sa kaginhawahan ng kanyang lingkod, at ang aking dila ay mangungusap ng iyong katuwiran at ng pagpuri sa iyo sa buong araw.